Hi mga moms! Good morning! Isang ma-orange na umaga. Sa inyo lahat. Parang pongka na pongka dito na may pagka-carrots, na parang may pagka kwek-kwek, yung tinda ko, yung tokneneng. Ayun. Michelle! Ayan. At syempre ngayon, for another day, nako, again gusto po namin mag-thank you kay Papa A. Papa A, maraming salamat. Thank you. Tapos sobrang init, 'di ba? Kahapon 43 degrees Celsius. Pati ngayon. Ngayon sobrang init. Kaya kuha ka ng drinks natin, tig-isa tayo din. Dugo. Yan. Kare? Oo, tig-isa tayo. Thank you. Papa A, thank you. Bumili kami ng Thank you so much. Pocari kasi sobrang init. So para at least ma-hydrate ba tayo mula sa init ng panahon, no? Ayan. At mula sa ating second day, so kumakain ako, naputol lang. Ito nga, aking minomodel. Parang ako nga talaga kasi bilog na bilog. So, yun yung ating mga ulam. So, kayo na bahala chop suey. May leeg. So, kasama ulit yan sa ating mga freebies ngayon. We still have tilapia. Pork steak. Maranay. Favorite nila talaga yan. And tortang talong. Ayan. Nakaapat na tayo. We have chicken buffalo wings. We also have here the sotanghon. Thank you. The dinuguan or sampayna. Oh, i-close natin. Mainggi baka mga butterfly. Ano ba to? Gravy. Ayan. Asa na? Tig-isa tayo. Ako gusto ko i-freezer muna siya kasi gusto ko siya. Ito na matigas. Hindi gusto ko mag-yel. Ay, kumuha ka ng mangga. Wala ako na gibutan dro. Namamaya kayo na inumin yun. Thank you so much again, Papa A. For this. So, kain na muna ako. Actually, nagugutom na ako mga moms. Kasi nagpiprito pa ako ng... Ako yung nagpiprito ng Actually, ako naman talaga kapag wala akong ginagawa. Ang dumi. Nagdikit kong uling. Pakawali. Kain. So, eto na. Nandito na tayo sa ating pagtatakal ng kanin. Tapos ko lang prito ng chicken dahil second day natin. Thank you so much again, Papa A. Thank you sa support. Na natulungan mo na ako, natulungan mo pa yung mga bata. Bigyan pa natin sila ng kanilang ulam. So, this is it. Takal-takal mo na tayo. Sa iba, ay, tawag dito. Sa iba pa po na nagko-comment nagsasuggest ng mga possible kong gawin sa store. I really appreciate it. Maraming salamat po. No? Ano po yan sa akin, yung bawat comment ninyo dito sa YouTube, nababasa ko yan. Yung iba talagang hinihimay ko, pinag-iisipan ko, what to do, kung okay ba. No? Siyempre po, sinasaalang-alang ko din yung ating puhunan. No? Pero pag hindi ko po ginawa, hindi ko siya gusto. No? Kailangan din kasi minsan salang-alang din natin yung yung result, kung kakayanin po ba, especially yung mga consumer natin o yung mga customer natin, kung sakali bang ginawa ko to or binenta ko to, ma-avail ba nila, ma-afford ba nila. Asa na kate? Kung ma-afford po ba nila, diba? Kasi tulad nito, ito 15 pesos po ito. Hindi po ito, dito tiko 40 na kilo, hindi po. Almost 16 na ito, mga 58 yata. Ganun. So, syempre gusto ko rin po ibenta kahit paano yung masarap para sa ating mga consumers. So, hindi rin, kasi noon may nagsuggest sa akin na sakalin daw, dapat is buhaghag. Yung takalan ko daw is masyadong malalim o malaki, hindi ba ako malulugi. Actually, hindi naman po.
hindi naman. Kahit paano hindi naman po. No. Bago ko po bilhin yung kunyari bumili po ako ng karne worth 300. I'll make sure na kapag hiniwa namin yun, lalag ko siya ng 300. Dapat at least maging 600. Kunyari sa minudo, dapat at least at least makasampu o higit pa na takal ang benta namin. Bakit? Kasi may patatas carrots pa yan, may tomato sauce pa po yan. Diba? So kasama po yan sa costing. Ganun. So hindi rin po siya pwedeng basta ganun lang. Pero anyway, okay naman po. And thank you for the concerns and sa inyong mga suggestions. Yes, ma'am. Good morning. Kani ako. Hi. Welcome back. What's your Wala ka itong... Ay, bukas. Naka-orange ako, Paul. Sabi ko. How are you? Ikaw. Following. Kaya, ano sila?
Wala ibang pictures? Ba, wala kang liigi. Nalyakam. Okay na, that's great. Thank you, Say Papa thank you, Papa A. Thank you po lang. Thank you. Thank you po. Thank you naman. Thank you, Papa A. Thank you po. Oh, si Papa A. O, ipakita yung mga hairpins nyo. Maria. Wala. Sino ang absent? Si Yanara? Isa mo. Maria Leonora Teresa na sila. Ba't tumadami sila? Ma'am, huwag nyo akong questionin. May nauna rin sa May akin. may gibinit sa akin dalawa yung mga ganito nila o mga ganyan. Thank you po. Thank you, madam. Ano sa inyo na? So na. Ayun. Maya. Marami. Yung sa labas mo. Wala na ba na? Isa mo naman isa. Sukat daw. Diretso naman sa labas. Nakailang. Ano ba sa inyo mga anak? Mag-gravy ka? Isa na. Free, mag-gravy ka ba? About 15. Thank you pa kayo. Oh, thank you. Asan siya? Absent ba siya? Oh. Ay, wala naman nagpakita ah. Ayun, tingin sa akin. Thank you, Papa A. Papa A. Thank you, Papa A. Papa eh. Nakala siya. Nakala siya. Thank you. Ako yan. Sige. Free. Thank you, Papa A. Sir! Kamusta naman? Hindi ko kami, sir. Hindi ka na niya namumukaan. Hala! Hi, sir! Ah, brother niyo po. Ah, brother pala. Yan na lang. Thank you. Thank you, Papa A. Thank you, Te. Thank you, Papa A. Thank you. Thank you so much for free banana. More blessings to come to your business, Ma'am Shi. Ano ba na eh? Nag-yellow sa kami. Oh, ganan. Thank you sa freezer. Parang isa daw. Ano rin? Ano yung karayo mo na? Ah. Nagpainti lang isa. Wala, gamay mag-i-ay. Saan pagsungit? So, that's it mga moms. Panibagong araw na naman natapos. So, meron pa tayong mga kaunting ulam na natira. Pero, unti na lang naman yan. So, sana mabenta pa natin hanggang sa bago tayo umuwi. So, again, maraming salamat po sa inyong lahat for
viewing this video, for watching this video, and for not skipping the ads. Maraming salamat. And keep on commenting sa baba lang. So maraming salamat again. God bless you, Papa A. Thank you. God bless you all.